Hello! Baktas sila, baktas oh. Meeting. More blessings sa iyo, higa. Hello! What's up, mga higala? Ang akong kaganapan karong adlaw mga kahigala is maglaag na naman kuno. Kay gi-invite ko ni Ate Cindy og ni T. Daryl na mongadto daw mi og Cape Garden. Kay naay bag-ong imit na Pinay. So karon ning tubag ko ni Ate Cindy og ni Daryl na di lagi ko makauban kay murag medyo nagtipid-tipid pa mi sa kwarta karon kay lagi mo balhinay mi. Karon buutan ang duha ka higala mga kahigala Cindy og Daryl kay bangkahan daw ko nila. So, syempre, pre na guna mga kahigala. So, uban na lamang ko, no? Madyo kay gitugtan pugong, banana. Arang pugos in tao ni Cindy o ni Daryl mga kahigala na paubanon lagi kuno ko kay bingawon siguro sila na mga kahigala kay kalugon budya ko. Siguro pangatawa, no? So, karon is maligo ko mga kahigala kay murag 2 days na jugo way ligo. Magbutang sa kong hiso sa kung before ko maligo, magbutang ko ani mga kahigala, ulib man ni siya para sa buhok. Kay ang buhok in taon mga kahigala na daot man siya oy arang ka dryer na. So nagplan ko na ako na ramaning pa putdan dire. Ako panubaan ba para mabalik siya sa dati. Kay di man ingan ang buhok jud sa una medyo nadaot siguro ni siya tungod sa akong sigigriban sa una og color siguro. So maghiso sa ta mga kahigala. Uy na, ani atong sumbalingtong nang so mura siya og pamada mga kahigala kay ilang og pamada mga kahigala nakainumdum ko sa una gamit sa akong lolo na pamada ba maumaog din sila mga kahigala oh. Injong mga kaluluhan sa una magamit og pamada kay ang lolo sa una magamit og pamada ja wa man ko ihiso kay ilang mo atong swab uso sa una nahiso nahudtan man ko so gamit kog pamada oy. Karon ta daw naligo na kong mga kahigala, mga 1 minute siguro. Pero ning butang-butang na ho. Kaon og breakfast si banana kay para di mabuntas. Human ako ligo, human ako ilis mga kahigala, mukaon sa ko og crust kay gigusla naman ko. Ngaon dito mga kahigala. Si banana is nandun na sa trabaho. Kanina pa yun, mga 9 o'clock sa buntag. Waiting na naman ako sa kanila, mga kahigala. Padung na kuno sila diri ah. Yan na sila, oh. Yan na sila. Same na tayo, oh, nagsayal. Kilang yan. Ha? Diyan sa Pilina. Kung nakasawa ko, hilig sa kung soda. Ako ayaw ko ng pang-soda. Candy na taste. Ito sa Pinilit. Kumain na kami mga kahigala. Nasa vlog. A new friend, Eunice. Welcome to Somerset West. Si Mami Edith. Salamat higala. Ito si Daryl. Siyang basher. Kasi Oh, what Sabihin. Akala ko walang padala. Pera lang. Tapos na kami kumain. Ilang bang change din. Kaya nagpasalamat na. 34. Ilagay ko sa vlog ko. Oh. Wait, asa na itong i-vlog ni mo sa una dahil? Uy, na, manggod. Ha? Ayan, YouTube. Isend mo sa akin. Dito na naman ako kay Daryl. O, nagsakay na naman ako. Sorry. Baktas oh. Parang Pinas lang. Namalit pa sila mga kahigala dyan. Hapit po mi diri sa shop ni Ate Milet. Hapit sa mi diri ang mga kahigala sa Checkers. Palit og kape o gatas si Emily kay mo adto mis ila magkape-kape mi. Yan si Emily at si Cindy. Enjoy the view. Enjoy the view. Hala, usok. Usok ko. May sunog doon mga kahigala. Oh no. Ano sa atin, no? Oo. Ang dami na naman binili nila, oh. Nag-grocery sila. Hello! Talaga. Hindi katulad pag probinsya. Hindot ng country. Mga kabayot na. Ito iniisip ng asawa ko bumili ng bahay. Itong mga bagong step dito. Ah, maganda dito, Emily.
Dito na kami sa kay Emily na bahay. Uy, ang mas. Dahil nabili. Kami sa bahay ni Emily. Dito naman ako. Nakapit na ako. Magkape-kape lang kami dito. Kape-kape na. With donut, oh. Oo nga. Bongga. Kain mo na ako kasi. Magbigay daw siya ng mga sandal niya na hindi niya ginagamit. Ang bait ni Emily. Go! First candidate. Sinisindi. Jeremy Bizer. Oh. Pak. Bye, Emily. O yung ano mo. Uwi na kami. Sige, ingat kayo sa Kahit hapon na, alas 4 na. Ingat sa pag-drive. Salamat again sa sandal, oh. Diba? Suot namin, oh. Mga kaigala. Hindi na matanggal. Nakadikit na sa aming mga paa. Itulog mo yan, ha? Itulog mo yan. Baka itulog ko to. Thank you. Yeah. Welcome back again. Before you alis. Hello, hello, hello. How are you? Believe that are you? Yeah. Fool, huh? The next morning. Magpalimpyo may og sakdanan mga kahigala. Wala ko ka-update gahapon kay nabisi naman. I have to concentrate because I'm driving the car. And it's Saturday morning and it's busy because it's my thing. So or everybody's out doing shopping, all we want to do is go and wash the Kami car. raw shopping. But it's windy. It's as windy as anything. Parang hangin na kadyo dire ang mga kahigala gahapon ganyan nagwakis-wakis sa musayal. Diya agamo sining nagibalik rapod na gihapon naman yung gisuot do. Kay wa bitaw kadyo hugaw mga kahigala kay wa jud nagtrabaho sa basak. It's very hot this morning, huh? Hindi kahat kay ikaw mga nagkaon og kuan. Huh? Why so hot Kaon og this sahog ni morning, Carla. huh? Hihi, au, au. Diyan namin sa car wash. Nagpagasolina pa si Banana mga kahigala oh. Tanawa mga kahigala oh, perting kusugas hangin. Oh my God. Mao na ang car wash. Diara po unhan sa kuan, gasolinahan. Mamangin sa labas. Hindi mga kahigala oh. Yung car namin. Di amin sa Fish Africa mga kaigala kay nag-order may og fish kay gitapulan og loto today. Mandiyan ipalit pud may og nukos og tuna perting mahala mga kaigala o ang ilang nukos arang gamajara perting mahala og sa Pinas pa ni waray 100 siguro no ang kilo. Mandiyan ilang tuna pud o. Perting ka mahal magluyat tagi at tay di na ta mga ubos sa kabuwan na ni. Mo dili ka na mo palit aning tuna kay you know na tipid-tipid din pag may time. Full word ha, nakita mi ate Cindy diri ha. Very small though. Full word. Enjoyed yesterday, I know. I saw. So, bye. Bye. Bye bye. Mga una ta mga kahigala. Nag-init ko sa fried rice o nang adlaw pa ni ba. So ang kanon kay kabalo na ko si Banana is hindi talaga mukaon og mga tira-tira na ni unang panahon. Unja gahapon gitagaan ko og buwad ni Mami Idin, oh. Di ba? Buwad bulinaw og nukos. Arang daghana. Dara os Banana nag-start nagkaon. Say hi, higala, I'm eating. Panggusla na kay way kaon gabi eh. Natug rami sa Jo. Pagkapinan din ni Ate Cindy og suka oh. Pero ang buwad is I can't kang talk now mabidin. because there's too much nice food here. Okay? And the fish is, I'm scared the fish is going to disappear. Going to swim away. Kinamot gadjadaan eh kay lami kanay buwad. Naon sa may mga kaigala. I'm done eating. Ang buwad is di pa Shouldn't have bought the chips. ah
Chips, di pa. Di na kaya kasi nga nabusog na ako sa rice na kinain ko. Ang buwad is, ugma na po nino. Atong hinahinay o kaon kay wa naglain mga kahigala. 1 year na daw to eh. Nilagay lang nila sa freezer. Buti na lang at may natira pa. Tignan niyo mga kahigala, nag-watch po baya. You understand? Yeah, I understand everything. Murag-kurik. I understand Tagalog. Ganahan si Banana sa paubaya mga kahigala. So yun na nga mga kahigala, kahapon is gumala-gala ako no. Hindi sana ako makasama kung hindi dahil kay Derel. Thank you again Higalang Derel dahil sa treat mo is nakagala ako kahapon. more blessings sa iyo Higalang Derel. And thank you also kay Emily dahil binigyan din niya ako ng advance birthday gift na sandal. Thank you and thank you again Emily. Napakalaking ano na talaga yun kasi nga wala akong high heel mga kahigala. Ang ganda ng ano ba style tapos alam ko mamahalin talaga yon. Ika-isa lang niya sinuot mga kahigala tapos binigay na namin. Of course, di dyan ako kalimtan si Mami Eden og si Cindy, no? Thank you sa pabuwad ug pasuka perting lamia. Arang daghan na dyan nakaon ako today na bahaw. So that's all for today mga kahigala. Masishare ko lang sa inyo. Be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye!